Iya, oh God. Ini nga i-spam sa na. Yan. Yan. Ayaw, magamit yung kamay mo. Aaliun mo man sana. Sini ka, doon. Una yun.
Hindi na ito doon ang mga issue. Nabuha pa iyo. Meron na buha na. Marami. Marami. Bukas yun. Ang tanging ko ito. Ay, pinain ko! Ano dito? Ay, ay! Inom ba?
Ay, parang, kung paula ko di umili ko. Ay, bumili ako. Ay, paula ko di umili ko. Ay, wala pala na. Ay, po pala ito po. Parang bata sa kaibigan. Amazing. Ikaw, Leobit. Ikaw, Leobit. Nice one. Ikaw ka nga pag-ibig. Kaya ako chisigas ka. Ay, shot na pa. Hindi, nabutuhan. Ay! Ay, kapito na! Thank you po sa inyo. Kung sa kanya mga ay sarap. Ay, ano ka na? Puta nga, hindi ko na mahigo.
Tingnan mo siya pa rin naman. Hindi naman talaga siya. Sabi mo, tuwa. Jangan cuma. Itu harus dibawa dijawab. Sudah betul.
Bagong silid daw. Uyo yung doon. Pagkaroon kaya nga yung... Ano ko? Hindi mo ba yung... Hindi ko nga sa papayo. Ilang ka bar? Yung maganda doon. Ay, babalo na nga. Ano gawin? Taga-taga. Alin nyo? Payo! Payo! Kaya mo. Naka-auto eh. Reload, R! Break ka ito, mate. Break ka na. Break lang. Break ka. Break click. Break click mo na ko ta. Manit mo na. Dudol. Kasamid na galo. Tama. Ito din to. Mid, bumalik ka naman. Ay, lagi. Malapit. Arang, yan, gabi. Yan, gabi yan. Ay, nasa likod na pala ako. Ay, ay! Wala pa! Hindi ko na papayungan yun. Tingnan gamit lang. Nandiyan ko ay pa. Ano na, binali mo nila, Mike? Puta, Mike. Bakasyon na. Ay, puta, naman, Brad.
Hey! Payo-payo! Medyo nagsimata ko lang may kill ka na yun. Ayun, alas kita yun. Malit ito sa kayo. Gusto pistol. Oo. Baby. Walo, yung di dyan duwa. Yung di dyan duwa, Sun. Hey! Puta ka rin na Jason! Grabe dami. Pa! Hindi na kayo. Pares kami straight person. Bumong mo. So ano? Ay. Picture ka na. Binakalagan ka lang. Hey, payo! Payo! Wait lang ako sa buya. Alright. Ayun na, Bet. Sa baba ko, Bet. Gawin yan sa baba. Ay, puta! Bukas na ito soon. 3 days. Ay, pinakayo ako. Ilan yan? Alam! Ayun. Arot, Maria. Kira to sa lahat. Hindi ka. Dahil, magis mo ko niya, Brad. Magis mo ko niya. Masarap rate mo kaya. Brad, elingon mo ako doon. Elingon na to. 75 mo. 75. Kuya! Sino ba yung Ben, Ben? Patayin mo, Ben. Uy! Ka na kanina yung ka. Pata ka. Yan, pati na yan. Ano kaya ang ano? Sabi ko na eh. Diba? Uy! Uy, yan na, Jake. Ano nga po? Nabulag ako. Nagbalik, Brad. Nagbalik. Diyan mo nakasipin. Yan, maban yun. Gusto mo yan? Ay! Oh. Ako yung tulo si Brad. Okay. May gusto mo ka na. Wala po, kahit Easy, me. Pero, Ben. Ito na. Sige, sige, yun yan, sige, sige. Sige, sige, sige na. Pwede na ka. ay, ito notice ko Yun nga, di yun. pa tatlo. Ay, basta na. Sige, sige, sige. Sige na. Sige, no. Ay, kumagawa para. Bravo. Kasi, comment na text. Yun lang, sabi ko, yan dyan, sige. Yan dyan, sige, sige. Sige, yan. Uy! Minasun!
May-ari na yun sa bago. Dahil kung magkano ka, kita ka. Ganda ko mo dua. Ay, ito po yung tuturo. Nag-smoke pa, nag-smoke po. Ito na, nagali na. Logos. Kau sa katago sa phone. Kaya pala nga yun. Hindi ko na pang ayaw. Ilaw, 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 ilaw. Iba yung nakakisip sa arabangan. Likod, likod ka mo na. Oy! Pangit ko yung basit sa mga. Gusto na po rin si Snake ba yun? Snake ba yun? Ay, puta pa yun ako mga ayun. Makagawa ka niyo. Oo naman, hindi ko dito ba? Maguldot kasi. Ay! Pulay ko po, pulay. Ayun, nagkakanta ka naman yun. Sabi daw ka. Sige. Yeah. Sige, sige. Ito pala na tayo. Hindi ko nakabidon. Hindi ko na parang magsisila. Magyaya ko gabi. Wala, wala. O siya na. Ay! Utang ayo! Ano bros? Kaya pa. Makakita yun. Ang bulag. Bulan? Bakay si Gramit, nagustuhan na! Alin na dyan! Sa baba! Nagustuhan na wala! Layang sa mo! Nag-like ka, Brad. Nagdang sa ano? Yeah, kita naman. Ano oras na ko na ba ko sana?
Johnny Dawson! Ayun, kasi po sir na kanya na po sir, Basta na, Bet. Basta na, Bet. Sige ka, Bet. Sige ka, Bet. Hindi na pala. Yung legs ako. Bet, kung wala tayo pa kaya, basta, Bet. Oh! Wheel, Bet! Ayun, dali, Bet! Pati na, pati. Lakat! Lakat! Ay, puta na! Ay, lol! Ayun daw! Ay, yun naman! Ay, hayop ba? Hayop po! Bilis talaga. Hindi, anak yun. Sabi, namila mo ka. So, ano, sa kapit, ang ano, tipo, Yes, ayun ba? sige. Ang ganda ko. Ano, Bet? Sige, Jake! Sasabugin mo sila. Ayun. Ayun. Sige na, Bet. Doon sa kapit. Gagawin po yung na. Pero, Bet, nalang, Bet! Nalang mo, Manila! Overrest, be. Last na lang, be. Sana na naman ka. Wala naman kayo, be. Magawa na yun, be. Uy! Bulan mo. Ayun nga yun. Ayun nga, hindi. Pinapulog sa trabaho ko dyan. Batak na! Okay ko doon. Ibutak. Putang na yun ka ba? Nasa likod na ba? Sigalo. Tayo ng bomba yung mga laking apoy. Uy, mabog si Bigit. Ay, paano? Ang bigtis nito. Bumbo Bumbo man. Sige, abort mo na kaya. Ito na ako. Nakakayip pa yung puro. Sige. Sarap na siya. Meron pa. Meron pa. Tama ba? Ay! Ano panduwa? Panduwa. Alis na pira na sa. Kali po na. Paluya ako sa Silvira na. Sige, gibo. Ano gali ka pa, Jake? Ay, ano naman yun? Ganito, room 50. Ah? Sleeper ka kahit common sleeper, trasa na. Tulad na ako. Gusto na kita. Ewan na tayo yung sniper na. Gusto na sa labrad. Ano niya? Mag-sniper bait? Tulad na ako. Ano lang muna, sniper bago. Pwede si Chris. Ewan ko ito mag-sniper bait.
Tulad malalaki na yung kasi ayun ang nagkata na ayun nagkata. Ang 2 minutos kawan. Sa ulo niya na pula na ayun. Ibu niya review. Hindi kasi mag-klase, hindi mo may ano. Sabi, nagmamabot siya. Nag-milit siya ba? Indo, pagkabo, milit pa siya. Hindi kayo. Imot pa siya. Yung sneaker, ano yun eh? Ayos mo. Puta nga, tapos sneaker mo. Oh, yun. Wala ka. Ito nga, yun ka. Ako na nga, yun. Uy, ka na. Tangalit, di ko na daw. Kasi ba yung sinadudor, bisa ko. Di ba yung nag-sneaker? Bago pa ka. Di ba yung nagsabi? Uy! Ha? Eh, iba na Jake. Dito ka rin. Kaya mga tanog yan. Kaya mga tanog niya sniper. Ano ah? Oo. Yung cute on. Ano yan lang? Buka mo! Buka nga yun. Kita kaya nga yung pabalik na. Ay! Ubit! Ayun ka! Bro, may sipa na. Iba na yung mag-basket. Ang layo! Likod mo. Likod mo mahal. Gawat na naman si Dave. Marami sitak na pa siya. Paro. Ako yung ano. Likod mo ka may kurang datlap. Isi daw. Wala ka upi. Baka nga ito talaga. Ano ba ito? Ouch. Baka talaga. Ito bibili ka po parkour. Buwan tingdap. Ilang kami? Ano Brad? Joke ko Brad? Ikaw kan Brad? Ayan. Hoy! Ayan. Gawa mo na bala! Ay, buti ko. Tayo na. Ay, Ako na magbuwas. Kaya nagpapagbuwas. Makaw ka na. Ate, oh, itigil mo na. Wala ko naked kaya. Pero traffic pero sa project pala nga ni nga iyo ila ka iko. Ayun dito. Tamam. Depende na. Di mas special.
Oh, man. Hindi yan. Ayun. Pakilang ay. Uy! Puta ka, Jig-Jig! Nagkakanreload niya. Ayaw, pakutin. Yun na, itigpog sa kaya. Incident na lang parang ganda. Kaya nga, kaya ba ako? Naglas ko dito. Hello? Hindi ko na alam nga eh. Juan! Yung POV? iPhone. Ang ilang ayos mo. Ang pagyan mo. Tomorrow ang 7 December. Ano? Ilang araw ito ba? Ilang taon ka dito? Sabi na. Ito nga ay baliyan. Ang duli. Parang. Ala, ulit ang bigis na yun. Yun, baba. Headshot. Pero kecil sih. Ini. Yun. Pero. Yun. Ini saya itu tuh bet. Pero yun. Check out. Address mo. Yun.
Kayo ka! Sa ano, hindi na ito pa na ng aking nangay. Magkulang ka lang yun. Nagpapaka ako na yan. Marasar pa! Pag di ako galaw yun na mga scoop, tapos nagpas-split ka pa ngayon doon. Oo. Kasi ako sunod. Ano? Tama. Sa ano? Bumita! Ang naman mo na! Ay, yun yung... Pangay. Barko. Gandaan. May pala doon, parang lang Yung dyan ka na sa gilid ko! So, ayo, pati ako ayo sa sikon. Hindi na kaya. Ito kasi. Hindi ako Bigay suka. ko ang mulog ko. Isa. Ay, okay. Tama, sino pa? That's it. That's it. Ano to? Ay, hindi mo tayo ka. Saka naman ako. Wala si kasi ko pa kumain. Harap ka na. Ha? Ano yun? Bison. Ang magigalo pa, malipat ng ano, Pili. regular mode. Yo, sa... Ay, mga Oy. Ang libre po ron mo doon. Ha? siguro ano to. Yan. Arasin na nga. Pwede na. Yun ba? Oo, yun ba yun? Oo. Gusto yun yan, da. Konsilyo naman na. Regular mode. Yun o, yun o. Kung yung ma-option ka pa nga. Oo. Pwede. Pwede yun. Ang tulad sa labuta. Ha? Yung bukleo. Yun naman sa kanya. Eh, yun. Auto ka ba? Utang din ang mga
Ang bilis, no? Parang ka mo. Parang may yan ang ano? Ano? Hey, baby. Dito na sa likod, oh. Teka lang na po tangay ka. Thank Sige. Lumapit kayo sa akin. Wala mo na kagad din mga puta nga, you eat the party. Ayun ka, Bart. Oh! Hey, sino po? Doon na bibigay. Di ba, pagturuan tayo, tuturuan mo. Ngati ba yun lalo? Ilan tuturuan mo? Jason. Ayan ka. Doon. Pagkaka-obit. Ikaw pwede doon. Ikaw tubet. Ikaw mo iparot lang, Pete. Paano ba? Ito na ako, Jake. Bam! Sige, ako yun. Ikaw ang mauna sa listahan. Ikaw ang pangalawa. Ako na mauna. Ikaw na mauna. Ah, Ay, okay, tay. Ako mainot. Sama din. Huwag kang sama. Alam ka dyan. Susunod siguro. Matunong ako kita. Diretso, tapos bibig ka. Ah, nasa bibig ka. Jake sa likod. Joke lang. Hindi ko. Hindi ko nakakataon. Wala ditong karoon.
gamit na figure na. Ikot mo. Click. Siyempre. Go! Go! Sa'yo. Hanabay na po doon. Ayo. Tama na ba? Ay, ano yung Sa akin, sa akin. Sa akin. Uy, tayo ko. Putang hati ko. Ilay ko sa akin. Ay, matasig ka naman eh. Mapagsig ka parts. Ay, hindi mo lang gamitin siya. May technique ka nga eh. Diba? Sarap. Yung pangalawang ito. Uy. Ang siray mo naman. Buksan si Jason. Buksan si Jason. Pati Sa siya inyo lahat. Ito pa. Ano sa iyo? Ito din. Buksan si Jason. Ba't na? Uy. Wait nyo na kayo. Wala ako yun. Ito ay bakas na, no? Technique. Ay, kita mo dito. Kasi dito talaga. Consider. Ano kayo sa puso ko? Sabay! Nasabayan kaya. Mas dalawang Sabay naman. Wow! Oh! Putang mahal kaya. Tumuko na rin yung kumain. Hindi mo mag-ibig. Pero may pala ko nga eh.
Alis ka na naman dyan. Ayun si Ulan. Ito, yun. Ito, walang batin. Mag-3 ka. Sabihin lang natin, maganda ang orientation. Meron din ako niyan, Jason. Meron din ako niyan, Jason. Meron din ako niyan, Jason. Okay. Okay, thank you. Jason, sa likod mo. Open. Nasaan na ako? Hello, baby. Ang dami siya to. Diba yun ako? Bukasin ako sa akin. Hindi ka makausap? Wala nang bahala kayo nga. Pero kung hindi nang bahala.
Pero, thank you. Kumain mo. Ano? Yan, bubong. Iyo, ito ano kaya? Ginagawa ba na? Ay, na di yun, out na di. Out na tabi sa one. Ayun, nanay. Hindi ko pa nga live si... Pero target sa ay.
Ikaw na. Ano ba yun? Kamanda. Putik talagang puro karamihan. Ito pa rin. Kulit talaga, no? Sige po, kawak mo. Ano daw po, masarap po.
Diyos ko. Ay, di ba? Siyempre, ayun na wala ka na. Ay, bakit ba? Ay, na, ganda nung... Nagtitinda ka. Di ba nga nung pa ka mo sa tindahan, na nga sa tindahan. Di ba nga nung pa ka mo? Iguwa? Meron tumahan sa ano? Sa luwa? Nauna lang pamakal. Nakapakal ako. Wala na natin mag-isa na. Pag hindi. Ito nga nila.
Huwag mo na ilo. So kuya, dahil nag-try ko nakuha o. Uli na. Ano boy? Dahil ko na nakuha o. Hindi, kakla o. Bagul, ano. Hindi mo na tingnan. Matay na ako na inutan sa mama.
Oh, pwede pa naman.
Nandiyan na bawal. Ay, doon!
Hindi! Ano na ako? Ano yung sagot nila? Ano? Ako din sarap. Pero, oh my. Alam niyo ba? Sabon. Bubo. Kami tayo. Hindi kang yaw na pala dyan. Hey. Bubo nga naman. Hindi kang na-flash pa ako. Ba't ba ako? Ah. Ano yung kanyang baka? Okay lang. Tulong. Yan, sa likod ng tanga. Kaya ako pinakapan. Tapos nababakit na yan. Uy, wala ka pa pinayin. Bubo! Bubo? Ano ba?
Klase. Iya, klase. Nanti yung magdaw. Ano? Isda na ito. Prinsipyo. So, pensya sa may. Para all ko, may boy. Karing. Punta ko ba?
Ano? May sarili mo itong ganyan. Sino ba? Ay, puta ka na! Kaya ano? Kaya ba lang, anong business yan? Tapat ang inaribuan na gawin building. Hindi po na ngayon. May building yan ang sa na. Pagod na. Nabigay mo dyan, ay mga niya, dahil mga kikip program. Nag-gawin din nga eh. Ay ano? Nag-cup namin sa taas. Papansin Namin sa mo. taas, sa baba. Hindi. Sa gilid, 10 city. Sa taas mo. Pero sa basketball court yan pa. Pinali na yan. Kasi may basketball court yan sa taas. Oo, Wag lang kung mismo sa gate basketball court. Ano yun? Itinag ba ka nag-ibig? Hindi po ano ba? Ano, kuya nga, complete yung mga design mo sa San Francisco. Okay, dito na yun. Naiiling mo man kayo. May graduation ba ka? Iya. Kakain niya. Papapalit na. Higit ang ribi na. Takbo, hanggat may lupa pa. Ay! Na, di ba kaya ma-approve ka? Hindi ko ba din mo Bono na magi ka pa sa book na. Kaya pumalaw ka dyan sa gobyerno, dapat isip mo yan. Talaga pangalan ka. Ganyan. Nakulo na ano yan na may mga clearance baga bago kang kaade. Yung ang may plano kang mag-approach. Dahil ka man makamunta, may clearance, nagtrabaho ka na sa gobyerno. Marabol ko ba siya? Malaman lang din ako sa akin. Ba't na yung mga sa mga babala kami. May pa na yun. Ako pa nang gatang ribi na. Pwede ba talaga duma na taro? So, hindi ko napansin naman. Basta mo. Maliit na, anong tulong talaga? Tapos ganda na, graduate man dyan sa say. Kaya pa da mga 2020 kami sa nag-graduate. Ano ba? Kaya na daw. So, ano niya da, tutugang niya, postgrad na, pero matapos pa lang na training. Ganyan ba sila? Ganito, gano'n po ba, mga estudyante. Ay, iba ka nun yan. Sabi na tao. Oo. Ano da, kaya ako na da, yan, nasa Manila da, da, ko na ako full-time da, listing. Pero babae da, tulong niya. Parang lagi ka talaga sa training, talaga mapait ka talaga sa. Tsaka ano, baka kaya ano, natin mapayas sa tuga. Pero ano da, nag-record ka na da. Kaya record, may pag-aaral mo siya da, kahit kung bigla sa tiko. Yan, kala kumanda siya sa lugar, magkaraman na siya. Kaya ko niya da mga working dito. Mas kaya naman yung sito ba? Yan, ako lang mo maging ito mong po niya bata. Itong akong bawa kay Juan baga sa opisina si ICT niya. Pag karoon ka na tumagal sa construction baga sa ICT, pag sa may mga gigibuo na mga building baga. Sa military pa ano, ako sa pag-guard niya. O yan bagang karne po sa Navy. Iba talagang brigade ka na pinapos na construction mo gate. Sa Navy, parang yung CVs, mga kompleto yan. May engineer na militar. Para mo engineer, alam ko na militar. Pag nakalawag yan sa army, automatic. Pero ano niya, pero second lieutenant na. Second lieutenant na. Then baga, 5 years ko rin ako. Lalo may pasado pa. Tapos pagkatapos yan, may mga dito yan, may driver ka mga bako, may driver ka mga dump truck, may mga electrician. Sa may mga lugar baga, di ba, may mga lugar na critical, ay pwedeng magtrabaho ang mga civilian. Sinta niya ang magtrabaho sa mga kampo-kampo ngayon. Palibang Ano ba nagkano niya? ayun, may sabihin nga yan. Ang gobyerno sa Bulacan mo dahil na military, di sa yan. Pero basta na inaroon sa Amerika. Kaya kung ano, pigigiribo sa Amerika,
Yun man ang tigil ko. Pati nga na yung Takbo pa. sa plumbing. Takbo. Takbo pa. So, Tulong yan sa pa. blueprint kang itutulog ko rin sa plumbing. Sa mga materialis. Bakit lang So, pa. ano ba talaga yung sabi ko? Pati so, tiyong ko dati na Ganyan ka na Navy. Tiyong ko dati Navy. Ano ito, may lisensya ito sa Cuba. So, paggamit ba ganito? Ano? So, may pagday baga na may tangke. So, may lisensya na yan. So, magpiga po po ng Cuba. So, nagkakaroon baga na sa dagat baga na may tangke. Ay, yes, sabi ko. So, may mga equipment. Pick-up sa militar. May lisensya pala niya. May Ano ito sa daya? Ngayon, ito na ang blueprint kayo doon kung paano ka may kurso daya. Ay, pila ka, ano sa matapos na. Ang itong blueprint kayo kung paano itong yan. Hindi masada sa Amerika, ararog masada sa Pilipinas. Kasi prepanisin nyo ka pa. Arugod mo sa pareho mong gobyerno, arugod mo sa na. Apply mo sa dito. Sa mga pagal ka pa sa anong ibon. Ara mo talaga lubon mo sa mga definition of term. Arugod mo na. Kaya lang ano ganyan sa kaya niya yung mga sa military, mga ranggo-ranggong sa military. Inaawag mo sa Amerika. Ano yung mga panulibyan ng Amerikano? Takbo, hanggat may lupo. May talaga, may departamento. Construction building. Dito. Kamarino. Buroy ng uno. Subat. May nilabog. May kumbina. Ano ko na may okay. Alam ko lang. Yeah, so, bago pa pa rin yung nag-deck, darat pa rin yung nag-deck. Ansit mo na eh. Lugar yun. 45. Sus, budo. Imalot, imalot. Imalot ako sa iya po. Hindi na ako mayroon. Hindi na okay. Ikang natakbo. Kumbe. Hindi ako natutok ako. Uy, guys, guys. Guys. Masabat ko. Tomat bring mo na ako. Ito pangangahin yun. Pilit pa nga. Uy! Uy! Dalawang dito. Dalawang dito. Sobrang sino? Uy! Ay, kaya nga doon magkakalit.
Nagigibo ah. Goodbye. Wala sila no. Wala sila. Wala kami sa kuya. Wala kami mo ni. Hindi mo ni bawasan. Uy! Ang hirap. Ikaw na, gusto ba? Ay, talaga na Kini ka ba? Ay, daw kay. Gawin na kaya ay. Wala
pala yun na kaya. Pagod mo dito ba? Narinig, naman daw ko ilalalaga. Sige kita. Ano, porque Ito pala yung Ang sila sila ginawa, parehas mo sila. Wala nito, init eh. Ang pangalan ko ay December. Mayroon ka lang ng pinangati ko. Hindi, ate mo. Pangalan ko. Ano yun? Yun ah. Ha? Sakot? Dahil may surprise eh. Eh, ma. Sige, bigat mo. Uma, overload. Sorry. Pinatawag mo. Gawin na mo. Parang munda ka na uli. Yan, mayroon na Oy, siya makawat doon na ka, doon. Ikaw ba, open, sapon. Open sapon. Open sapon. Oy. Ang burger nga sa 2, 30. May mati pang burger. 32. Mabila-bila ka tapos. Masubo ka mo pa na iba. So, ano kung gano'n ka lang? Yung tibot kayo? Right ka lang. Ano ito din yung Ukali ka maayos kayo. Gusto mo na maayos makainin ka. Bumawag ka. May magdoon. May nga magdoon.
Lakas naman. Gumaganda ko, pero pag mo, nag-group ito, Pag-group mo talaga, ganito ang talumit na yun. Ano nga daw tawa? Open. Yeah. Tawa, knock, knock. Open. Hindi ka patapos. Hindi ka patapos. Ay, di ba yung dugo na yun? Sige lang. Sige lang. Ay, ikaw ba? Tapos na lang sa amin. Pero may scholar doon, pero hindi na malaw ko na okay, Okay naman tayo. may makukuha ko. Kasi ba, scholar nga dito. May pag-siya. Pwede na
Inuman. Ano? Meron ako doon sa bahay. Inuman na lang. Ang ka-joke ba? Ang tangayo. Bakit natinig ko na? Mabilis yan. Ay, yan. Ang buko, pagkaroon din ka. Ay, pagkaroon mo na. Madalas ang mga yun din, kapag rin nakalapag na. Susik ka ba sa ito? Mga TV, no? Kwarto mo na. Ayan, ang gulo. Sige ba, ano? Gatas? Yun, ayun. Sige, sige yun. Niliyuti ko daw. Ba't yun? Ano? Masod ma, ang mayo. Ipino daw pa na siya Kailangan makasama. namin lumawo. Yun. Ano kasi na Sabi na kung tubig. ito ko nga di pangalita ko. Sunod ko yan ay. Ibigaw niyo. Ito ano ko nga video. Ito na nakapagpapalya ko. Pero ito, pero may ibigaw niyo. No? Yun. Siya naman daw ini. Tapos mo nung dali. Ano na baga mo? Ano? Order na baga mo? Oh? Ay, yo! Oh? Order. Order.
Ay. Maligo. Ako sana. Doktor, Diyos mo, kung may pinagabad mo nilalata. abog ka rin, nakalatag na ako. Kamparo. Masiba na. Sibin mo. Abog na kayo sila. Di ba ako magsisiba? Naula ko nga higit ka. Mana daw. Ano mga be? Nakalap ako kayo baka. Kung may binauli oh. Gimana kung yung na nag-ibana, tapos yan mo na naman ako ah. Doon, ano ba ba ang totoo? Ano na maganda mo ba? Yan, yan, yan. Oo. Sunod. Ba na ako, Faith? Faith? Ba na ako? Faith? Ano ka? Mahal lang. Sige. Ako nga na. Ano mag-sabi?
Yung, yun nga, yung,
Parang susunod lang. Ay, hindi ko nga. Hindi ko ba yung gabasang dito? Ay,
Parang nakakatawa. Hindi pa nag-iig.
Mga ikaw, ano ba mga Tapos makadevelop ako po yan. Subay po. Pwede ko yan, magpa-develop na sumalang. Subay po. Apat na lang. Magkano? Subay. Parang pili ko yung galing halawa ko yung ano ako dito yung size. Paper eh. Ano ko yung halawa. So, makuman doon. For ano? Lang na ako sa araw ko kayo. Kaya masukot. Alam mo. Yung makita ko yung di lang Word, ah. Basta, long picture. Lipat mo.
Maganda kaya. Parang, wala na sabi siya, ganyan na mag-iuli sa India. Wala sabi siya, mahal ba kayo ba yung change? Sabi siya, mag-go na naman. Parang, Ako daw bibigyan ng ngayon. Kahit yung bawas na. mga ganun ko lang sabi ko, Buka. tuloy ko, sabi ko, Ano yan ni Krasyo Pili? baka lang mga Pero iba may question na sa mga wala. Ano din mama. siguro ko ba yun, tapos na, So, paano inibibigay ng tubay ko? sa baba, ano, parang, Unigin ko ano yung kulay niya. so nasa baba, ito ba mga tubay ko, yan, gamit na ako. Yun nga lang. Ito ba, ito may ito yan, no, sa may yan, iklabi sa taas. Ano na ito? Duplicate mo lang. Tarago niyo. Grab mo sa taas. Tarago. Madami. Ano rin yun lang siguro. Tarago. Sa ulo mo, Tarago. No? Yung Sumunod yun. Yun. Pero na rin. Yun. Mainit sa dos ko. Dali pa sa lao. tatalaw siya ba, nagaganda. Sabi Eh, na. no. Baka sumali. Pero 5 minutes dito. Norway pa. Ito lang mga isang kaya. Ayun. Kaya ba sa mga tulungan daw buwan. Wala naman doon sa mga. Magkaro mo ba ang weight hindi po ito? May 63 ako. Ito rin. Saan hali sa picture? Hindi na. Sa patsuan, di ba? Ito mga di. Taga-patsu siya? Iyo. Saligang? Ay, wala yan lang ito. Balik ka. Hindi ka magbalik ka. Hindi ka magbalik ka. Isip daw nga yung friend ka baka sa Alam ko ba? Hindi, hindi. Balik ka na po. Balik ka. Puro na tubig. Hindi mo sana nga balik. Ayaw. Mabaya na na. Ito. Iyo. Yan na yun. Saan ito? Ano na yan? Ayan mo? Diba? Diba? Hindi mo pa nga kakao no. Certified burger. Satisfied ka rin. Kasama na siya. Meron ka. Ganito na ka. Ha? Yun ang volleyball. Pero mga training, PNG ko naman. Basta ako gagawin sa PTR sa inyo. Baka konti. Para try pa na dudulog mo, di ba? Alam, Ay, ikaw ako interest sa buka. nickname Uy, ikaw, amigo. Nagatas ko nga dito. Ikaw ko.
Ay, busy ako sa iyo. Taga-state na ako yan. Sinipinta ko ito ay. Hindi ba niya daw? Taga-state ako. Taga-state. Hindi naman. Pwede ka pa rin sa ako. Pero wala niyo. Pero pa. Easy naman sila. Sa masarap na ito sa iyo. Oo. Pero, ulit-ulit na ako. Oo. Tuntik. Masarap pa ito. Kano mo, matabak mo rin. Sige pa rin. Sunod-sunod ko na yun. Diretso na pa. Buntok. Link at sinin ko. Opo. Attach na ito. Ito. Ay,
document info, ina pa na 4% mo. And yung next Hindi nga sa iyo pa. Dili ko pa niya. Yo. Nakaya ko. ano yan din. Baba pa. Ini ko on government technology. Pwede kong paangat yan. Dari na nila kaya. Ito empowerment technology. Yan. Hindi po. Pataas lang. But, ano daw ang tuloy sa margin? Sakto na naman. Ito sa Iyo po. Ano mo na po ba? Ayun na din kung gano'n sa daw. Ay, iyo pwede pa lang gamit na. Kaya ba, ito kaya? Baba. Ay, yung nakikita niya. Tapos na bagantado din pa naman. Hindi, wow, sana. Mga ano? Tataba ito. Wow, ini. Yun na po. Short anak ko yan. Short long. Iyo po. Luma na po sa empowerment technology. Hindi, hanggang pag-ibig. Dakol pa po sa baba. Balik yan lang ang ito. Opo. Hanggang dumasyado. Tapos yan na lang. Hindi na po sa ano sa
Hindi na po ako sa Basta, super isa na. Hindi na po. Letter. Ayaw mo sa to. Pwede ba? Ano ba? Ay, iniyak. Paano po kayo pa ready pa vaccine ng hindi pa po yung date siya. Di ko magandang ay hindi kong 7 itaas ko. Kaya ang papel ay hindi po ulit sa housing sa sige pa po angat ay hindi gapit po sa talaga ay hindi ka taas kaya minum ko po ay hindi kong remind din ako ay yung hindi kasi sa ano man Sara doon na sa margin. Mapuputol doon kuya. Ano bukan pa po? Pag sinilat all mo po tapos inano mo sa margin. Hindi kaya naka-margin na masyado. Hindi ko na-justify. Hindi po. Saragod ba at sa ano na. Opo, sa internet. Yung power line. Pwede ko maglabas at kuya balikan sa akin. Ang ano kanya? Kaya lang na po. Maganda po sa akin. Hindi lang kung page ko na ano. Yung format. Maganda po lang. 35 po. Balikan ko na lang po sa akin. Anong oras mo? Mga live po, ay ano yung mga live. Bukas naman po gawin sa mga. Mga 7:30. Bukas na mga uwan. Eh, po ano po yung tubos? Yung po yung tubos po. Eh, po ako ito. Ako for Oo, napasulat na kaya ko ng game. ay po ba nag-meron na ito? Yun Ano lang may pala. 20 pesos, 10 pesos for Last passes po. sa back to back. Nag-download na ba ba? Yun na po. Yan nag-doon kayo na dati. Print mo daw yun yung sa pangmak mo to. Report pa ka? Long bagay ni. To form sa video. Ito is mapak-tabak mo din. Kailangan i-download ko na sa form to. Yung one mo to. Kailangan ko na.
yung putol ba ba? Ano ba na? Putol na. Sinunbert mo na. Hindi mo kapit. Leonardo today. Kulihan mo. Mata ko kainin. Dati mag-block. Pag-block ini na, papalitan iyan mo. Hindi na nagulong. Pag tinipot mo kaya iyan doon sa block, may space pa rin. Naka-PDF na yan. Hindi na ako makaupo. Open mo daw ba? Kanya daw open sa ano yun? Ayan, sabi. Ito. May long buwan. Dahil naman yun eh. Ito din eh. Okay. Hindi na ba? Okay, ito ba naman eh. Jadi ang ini buat kita May option dyan na ano, 50 page. Nasa Paano dito. yan na-dali na?
din yung custom scale pa na kung ganyan may mabawat sa guys 75%. That's the ganun. Kahit sa ganun may puti. Dito, gumano ko sa kumbaga diba, dito paper, tapos dito, Pagkakit, yun yung effort sa babawasan mo din. 95%. Ilan sabi, bakit man sabi? Ano pwede ko makaba? Kaya ano yung Yan na sila. Wala rin ako. So, ito ba ito? Balik ako na rin ako nagsasabi na ako. Nagigito pa kayo.
Yan mo yan. Yan ang nakuha ko. Nabawas talaga dito. Kaya ang bukid talaga dito. Kaya dapat parado. Sino pa? Pwede mo kasi kaya ano ang gusto mo dyan? Yeah. So, dapat yun buto. Iset mo na yan. Yan. Dahil mo, pagliliwa talaga rin yung buruba doon. Dahil mo pinilisit ka. Iba man yung klase ng tinawag. Putol talaga yun yung pagkain. Pero kanya yung pinapagtama. Yan na naman, oh. Okay, hindi na naman. Sa akin. Bigla na sa likod. Oh, ano? Ano ko ano eh? Nandun pa kala daw sa Facebook. Wala ako dokument niya. Ano to ano eh? Bye-bye. Bob? What? Yeah.
Joke! Joke! Wala. Wala ka na ba doon? Wala ka ba doon? Ha? Wala ka. Takot? Yes. Wala nito. Dinig ka. Wala ka yan. Ay. Ginagana ko. Sana all
Ay kuya, ba kayo din coated glossy paper? Wala.
Ilong ko. Kita mo.
Gusto ka ba? Bobo ka? Bobo ka? Bobo ka ba? Bobo ka ba? Bobo ka ba? Bobo. Gawag. Kita mo na nga. Kamusta ka? Gawag mo. Gawag. Movie.
Mga training. Kumbaga, ano kayo tungkol sa anong bagay na Yeah. Babalik na tayo. Babalik. ito rin. Ikaw ba?